Maganda po topic natin ngayon. Yung mga akala nyo serious disease. Akala nyo nakakatakot na sintomas. Pero pag chineck up ng doktor, kadalasan ay normal lang pala. Actually, ito yung pinakamaganda eh, na yung sintomas very serious, kabadong kabado yung pasyente, pupunta sa doktor. Pero pag chineck up, bali wala pala. May 12 possibilities. Ito bilang internist at cardiologist, lagi ko to nakikita. Yung mga dating videos ko, yung mga tinuturo ko sa inyo, yung mga parang konti lang ang sintomas, pero serious pala. Diba? Meron din ganoon. Pero ito, kabaliktaran. Yung akala mo serious, nakakatakot yung sintomas, pero in the end, may sakit pa rin, pero hindi ganoon kalala. Hindi ganoon kadelikado. Okay? Tingnan natin na 1 to 12 baka isa dito nararamdaman nyo kasi very common tong 1 to 12 eh. number 1 sakit na akala mo serious pero bali wala pala panic attack di ba kayo nakaranas ng panic attack di ba sobrang nakakatakot ang panic attack sobrang kakabhan ka hihingalin mahihilo feeling mo mamamatay ka na 'yung nagpa panic attack minsan nagpapaalam na 'yan sa kapatid nila, sa magulang nila, iiyak sila, 'di ba? Akala mo magugunaw na ang mundo, pero panic attack lang pala, nervous lang. Pag nabigyan ng gamot, na-relax, naayos 'yung problema, mawawala din 'yung panic attack. Hindi ko sinasabi hindi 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 uh, nakakainis 'tong pan panic attack, 'di ba? Nakakaistorbo siya, pero hindi siya nakamamatay, wala namang komplikasyon, wala naman mangyayari sa iyo, nervous mo 'yan eh. 'di ba? So, wala kang deadly disease na magbabara sa puso, magbabara ugat, walang ganon. Nervous siya, deh. that's number one. So, okay lang 'yan kung panic attack, malulunasan natin 'yan. Number two, sakit na akala mo seryoso pero bali wala pala. Costochondritis. Alam niyo ng costochondritis? Ito yung masakit sa dibdib na sobrang sakit. Sobrang sakit yan. Pag ginalaw mo, pupunta yung pasyente sa akin bilang cardiologist. Sabihin, Dok, na atake na ako sa puso. Bakit? Sobra sakit dito sa kaliwa. Ayan no, sobra sakit. Parang nakadagan. Tapos, pag titingnan mo dito sa buto niya, pag diniin mo yung buto, masakit sa buto. Tapos, sasabihin ko, o, oh, saan masakit? Dito, matuturo niya. Pag naituro niya, usually, costochondritis yon. Ibig sabihin, muscle pain or bone pain. Baka pagtulog niya, nakatabingi. Baka nadaganan o kuba. So, muscle pain. Ang masakit, yung buto, yung muscle, yung puso, maayos, walang problema. Okay? Pero bago masabi costochondritis, dapat may pain sa labas. Dapat pa rin ma-ECG, ma-2D echo, ma-check up ng doktor. Pero, marami costochondritis lang. Number 3 sakit ito. Nakakatakot to pag umatake. O sabihin ko muna yung sintomas nito number 3. Ah, uh, para ka na iimpatcho, parang maasim. Okay, parang hindi ka makahinga. Okay, parang may maasim dito sa dibdib mo, lalamunan mo maraming plema. Tapos parang hindi ka makalunok, hirap na hirap ka, hindi ka mapakali. Ano tong number 3? Gerd to gastroesophageal reflux disease. Ang daming tao may GERD. Almost 40% siguro may GERD. Delikado ba ang GERD? 99% ni naman delikado. Uh, huwag mo lang pabayaang matagal. Yung sobrang GERD, minsan nasisira yung boses, uh, namamaos, yung magkokos ng cancer sa GERD, medyo maliit lang yun. So yung GERD, gasgas -gas lang siya ng gasgas. -gas. Pero 99% dito, hindi naman delikado. paano ginagamot ang GERD? Inuman nyo lang tubig. Sabi ko nga, maligam-gam na tubig every 15 minutes, mahugasan ang lalamunan, pwede magsaging. Sa gabi, ang huling kain mo, 3 hours bago matulog. Tapos paghiga mo, medyo dalawang unan para hindi mag-GERD. Okay? Marami akong tips sa GERD, pero hindi naman na, hindi nakamamatay itong GERD. Okay, wala namang butas ang tiyan, wala naman mangyari. Number four, ito marami nagpapakonsulta dito, uh, takot na takot. Number 4 is benign tumor. Anong benign tumor? Bukol-bukol sa katawan na benign, hindi naman cancerous. Minsan, meron ako nakikita marami mga bilog-bilog. Meron bilog-bilog dito sa dibdib. Meron iba dito sa likod, meron iba dito sa leeg o bandarito o mga iba sa kilikili o sa paa bilog na malambot na gumagalaw. Usually lipoma lang 'yon, 'di ba? Pero pa-check niyo muna sa surgeon. Pag sinabi lipoma, parang taba lang na naiwan diyan. Okay lang 'yon, hindi siya delikado. Okay? Yung mga kulani dito, uh, hindi naman talaga ka kadelikado. ko isa-dalawa lang, Pwede nung bata baka may primary complex, baka tinamaan ng TB nung bata, gumaling may naiiwan na kulani. Eh. Pag okay X-ray mo, minsan hindi naman delikado 'yun, okay lang. Pero pa-check pa rin sa doktor. Isa pang bukol dito sa may sikmura. Marami nagko-complain niya dito, dok. Bakit bakit may bukol ako dito sa tiyan? Ano ba 'to? Cancer ba 'to? ang kadalasang bukol dito, o kapain nyo, ha, may bukol tayo dito. Siphoid process yan. Yung dalawang ribs natin, dumidikit, may sternum. Tapos dito sa baba, meron tayong triangle na buto. Nakausli yan eh. Siphoid process. Normal lang yun. Huwag mo masyadong galaw-galawin. Yung iba naman sa lalaki, malaki dito, ano naman yan eh. Adam's apple lang. Yung iba, thyroid, iba, goiter, iba, baliwala. 'Yung iba naman, <coughs> nakitaan ng bukol sa suso. Nakakatakot, bukol sa breast, 'di ba? Siyempre, pag bukol sa breast, maraming may breast cancer, pa-check agad sa surgeon. Pina-check sa surgeon, tapos ipapa mammogram, ipapa ultrasound 'yung breast. Pag nakita na normal lang o minsan binabiopsy, nakita normal lang, okay lang yun. Pero 'yung mga bukol sa breast ay eh, dapat talaga chine check Marami naman benign lang. Maraming mga benign lang naman. So, ipapacheck pa rin. Pero pag lumabas yung mga maliliit na bukol na normal lang, okay lang yon uh, Number four, benign tumor. Yung mga nunal. Okay? Maraming tayong nunal. May nunal na delikado, di ba? May nunal na cancer. May nunal na melanoma. Na cancerous pero bihira yung ganung nunal. Eh. Okay? Meron pero siguro 1%, 2%. Yung delikadong nunal, yung flat na nunal na medyo hindi bilog, maitim ang kulay, may maitim, may ma-brown, tapos yung hugis niya hindi ganun kabilog. Meron gano'n. Pero marami naman may mga nunal-nunal, uh, lahi nyo may nunal. Pwede rin. Ako, meron ako yung mga pula-pula, mga, meron mga age spots. Pag tumatanda, naglalabas yung mga bukol-bukol, minsan okay lang yun eh. Pero ang point is, karamihan naman dito hindi delikado meron lang mga 1% chance na baka masama. ba? Diba? Doon lang tayo mag-iingat. Pero basically, ang tip ko naman, pacheck kayo isang beses sa doktor pag sinabi wala, di wala na. Ano mga bukol-bukol? Number 4, benign tumor. Number 5 na sakit na akala mo seryoso pero hindi pala migraine. Okay? Migraine nakakatakot. Migraine masakit. Yung mga nagma talagang sakit ng ulo, nagsusuka minsan, parang may nakikita pa silang spark spark. Ah, uh, marami silang nararamdaman. O mayroon parang umuugong-ugong pa. Pero pag nalaman na migraine lang 'yon, hindi naman delikado. Okay, bakit hindi delikado? Una-una, ang delikado na headache, stroke ba diba? Ang takot natin ma-stroke Ang takot natin dumugo yung ulo Ang takot natin mag-hemorrhage Ang takot natin aneurysm sa ulo Ang takot natin brain tumor Pero yung migraine na headache lang O mga ibang headache natin na tension headache Hindi naman ganun katalikado okay? May gamot sa migraine Matulog lang na mahaba Bawas stress Minsan yung mga massage sa ibang headache Tension headache Okay lang Okay? Pero syempre, pag sobrang sakit ang ulo, pa-check tayo sa doktor. Meron nang uh, 99% naman normal. Pero syempre, dito bilang specialista, 'di ba, internist at cardiologist ako, kailangan ko sasabihin sa inyo, oy, may 1% chance ah. O baka sinabi ni Doc, lahat ng headache okay sa isang libo na nonood. Yung 999, walang sakit. Yung isa, may aneurysm pala, hindi natin nakuli, may nangyari. ba diba? Pero ang point is, by percentage yung mga headache kadalasan. Uh, hindi delikado lalo na kung bata pa kayo. Itong mga sintomas 40, 30, 20 years old uh, ang malitan tsansa. Pero kung senior citizen 60, 70 mas mag-iingat. Number 6 na sakit na akala mo deadly pero hindi pala itong mga hyperventilation at anxiety disorder. Meron mga tao, pag ninenervyos, nag-hyperventilate. Maraming ganyan. Uh, usually, mga batang babae, mga edad 30, 20, 30, mapapansin mo, pupunta sila sa emergency room, putlang-putla sila, uh, namumutla, tapos yung kamay nila nakaganito na. Hindi na nila magalaw yung kamay nila, parang ganito. Na-stuck -na up. So, anong nangyari sa kanila, ganito, ang hyperventilation syndrome may nangyari sa bahay, may kaaway, pinagalitan ng magulang, hiniwalayan ng boyfriend, hiniwala yan ng girlfriend. Tapos sa nervous niya, hinga ng hinga. So kakahinga niya, hindi niya alam, nervyos siya, umiyak siya. Lalo siya hinga ng hinga. Sa sobrang paghinga, oxygen siya na oxygen, uh, yung carbon dioxide niya bumaba. So hinga ka na hinga, non-stop. So sobra daming oxygen, nabawasan yung carbon dioxide, na nagkaroon ng komplikasyon. Okay? Kaya minsan, tumitigas yung kamay. Ang tips lang dito, ang ginagawa namin dito, brown bag technique. Binibigyan ng gamot, pampakalma. Kukuha lang ng brown bag. Hindi plastic bag, ha? Bawal ang plastic bag. Yung brown bag lang para may butas. Tapos, doon lang siya hihinga sa loob. Para yung nilalabas niya ang carbon dioxide, ibabalik niya. Mahihinga niya ulit. Kasi sumobra hinga. Ang secret lang yan, bagalan ng hinga. Hyperventilation, maraming uh, babae ganyan. Ganyan ang nararamdaman. So, mga anxious yan. Number seven na sakit na akala mo delikado pero hindi pala. Siyempre yung mga trangkaso. Misa nakakatakot din yung mga trangkaso, mga sipon, uh, common flu. Maraming mga virus. Eh. Misa may virus na lalabas yung mga pula-pula yung mga dito sa bata. Maraming viral infection tawag lang namin, systemic viral infection habang nilalagnat ka, nakakatakot diba? nilalagnat, sakit ang ulo ang uh, bilis-bilis ng palpitation pero marami naman tao nilalagnat talaga eh. usually, magkakatrangkaso tayo on the average ha, dalawang beses o tatlong beses sa isang taon so pag natrangkaso, okay lang naman magkakaroon ka na ng uh, immunity dyan so usually viral infection 99% gagaling, okay lang dapat. Inom ka lang paracetamol, pahinga, maraming tubig, di ba? Relax lang muna, kain lang muna ng malalambot, pwede na yan. Bihira lang naman yung viral infection na kumalat sa utak, kumalat sa puso. May ganon pero medyo bihira yon. Number 8 na sakit na akala mo delikado pero hindi pala yung mga muscle strain. Ito parang pilay ito eh pilay. Minsan, baka paghiga o pagbuhat, bigla may sasakit dito sa likod. Pero basta wala lang slip disc, basta wag lang masira yung mga lumbar disc natin, uh, dapat okay lang. O minsan, paglakad mo, pagstretch mo sa may singit, biglang may parang napupunit, may ganon. Isang araw, dalawang araw ka baldado, pero dapat okay lang yun eh. Gagaling din yun eh o yung mga stiff neck na nakakatakot o yung mga frozen shoulder o delikado nakakatakot frozen shoulder o pero yung mga yan pag pumunta tayo sa therapy ayusin lang to tamang massage tamang exercise di ba stretching dapat gagaling din ibig sabihin pag naayos tong mga muscle strain naayos mo yan na massage naayos gumaling in 3 days in 1 week dapat babalik ka ng normal din. Walang ano, basta walang nabali, walang nangyaring matindi, okay din dapat. Parang ako, nahulog ako noon, nabali ito. Tagal, isang taon. ano medyo bukol siya. Isang taon siya bago gumaling. Ngayon, medyo mahina pa rin, pero okay na siya. Halos nakabalik naman. So, magagamit po rin naman ang kamay mo, medyo hindi na ganun kalakas. Ibig sabihin, hindi siya deadly, hindi siya nakamamatay. Kaya mong uh, mag cook Number 9 sakit, ito ah. Yung mga hypoglycemia, yung biglang nagutom, nahilo. O yung mga heat exhaustion sa init, sa gutom, nahilo. O yung iba nga parang matutumba, tapos na hanginan na, napakain na, gumising na ulit. O hindi naman dapat deadly to. Okay? Ayaw mo lang yung hinimatay na matagal. Yung hinimatay, yung mga ganun. Okay. May nagtatanong, anxiety. Marami tayong videos, uh, William, sa anxiety. So, check mo lang videos natin. Panic attack, at, paano malunasan in 15 minutes. Meron tayong mga ganong tips. Uh, um, mamaya. Number 9. Number 10, food poisoning. Nakakatakot yung LBM. Dito sa Pilipinas, lagi kang mag-LBM. Pag ako, nag-LBM, ganito gagawin natin. na Para hindi tayo... <laughs> ano ba sabihin? Merong... Mayroong minamalas-malas sa food poisoning. May namamatay sa food poisoning. Yung mga diarrhea, may bata na mamatay, may matanda na mamatay. Kaya ako, oras na magtay ako, very common sa Pilipinas. Kain ka lang sa karenderia, sa labas, sa restaurant. Minsan di mo masabi, kahit sariling luto, di mo masabi, bigla lang may sira sa init ng panahon natin. Pag nagtae ka bigla o magtatae ka, hinahabol ko na agad ng orisol. Ano yung Orisol? Ako, meron kami reserve lagi Orisol? Oral Rehydrating Solution. Ano to? Generic. ah kahit anong brand, merong Hydrite, Pagbata, Pedialyte, basta Oral Rehydrating Solution. Ang laman nun, mga isang pakete yun eh. Isang pakete, ilalagay sa isang basong tubig, iinumin mo siya. Pareho siya sa suero. Lagi ako may baon ng Oral Rehydrating Solution. Ang laman niya, pwede ka gumawa ng sarili mong o ORS, isang basong tubig, ito kalahati nito, isang basong tubig, uh, halos konti mga katiting na mga one-fourth kutsarita ng asin. O mas konti pa sa one-fourth, konting-konting asin, isang kutsaritang asukal. One teaspoon of sugar, tapos konting asin, halu-haluin, inumin, uh, kumain ng konting saging, pwede na yon Ayan uh, ng ang uh, natural na oral rehydrating solution. Pero kung bibili kayo ng solution, ganun din yon. May salt, may sugar, tsaka may potassium. Kasi nga, pag nagtatae, eh, pag naubusan ng tubig sa katawan, pwede masira yung puso. Eh. Pero pag nag-LBM ka, basta bawat dumi mo, pag dumumi ka ng dalawang basong tubig na marami, uminom ka agad dalawang ORS, dalawang baso, parang swero yan. Eh. Palit ka lang ng palit. May isang beses nga eh, nasa, nasa Cebu ata ako nun eh. nagtaya ako nun sa Cebu. Kasi nagbrownout brown out nun sa Cebu. May time nag out sila, di ba? May bagyo. So yung mga pagkain medyo na siguro nasira iba. nagtaya ako, dami kong dinume siguro six times. Ginawa ko, nakaapat ako ng ORS. Apat na basong uh, oral rehydrating solution in two hours. Hinabol ko talaga na hinabol. Ganun talaga yon. Uh, pero pag nahabol mo na humina na yung LBM mo, uh, hindi ka natuyuan ng ng uh, tubig sa katawan, eh okay ka na. Parang normal ka na. Anong problema sa LBM? Wala naman na. LBM ka nakamamatay, iiksi ang buhay. Hindi po, LBM lang 'yun eh. Pero habang nagtatae, aagapan mo agad. Tapos may mga ibang gamot pa, may mga video sa aja. Si Doc Lisa hanapin nyo diarrhea, doclisa, bukod sa ORS, binibigyan pa ng hydrasec. Hydrasec, gamot para sa LBM. Number 11. Okay? Akala mo seryosong sakit. Ang dami lumalapit sa akin dito, eh, cardiologist. Magpapadala sila sa akin ng ECG. Dok, nako, ito na ECG ko. May ischemia daw ako. Ano bang ischemia? Barado daw puso ko. Mamatay na ako. May ischemia. Kailangan ko na ng angiogram. Pero pag tinignan ko naman yung ECG, siguro sa 10 ECG na nakita ko, mga 8 doon normal. 8 normal. Yung dalawa, baka may problem, baka wala. Bakit? Sa ECG kasi po, mahina siyang test. Eh. para malaman may sakit sa puso, parang 50% chance lang mahuli niya. Mas maganda yung mga 2D echo, yung mga stress test. Pero pag sa ECG, yung bara sa puso, bihira, bihira po. Maraming mga findings sa ECG, mga non-specific changes, yung mga T-wave inversion, yung mga peak, peak T-waves, may mga ganyang finding, yung mga incomplete right bundle branch block, alam ko lahat yan. Pag yan na pinakita sa akin, ah, wala yan. Bali, wala yan. Okay, pa 2 echo tayo o maging healthy lang, huwag napansinin, uh, baka ECG finding lang. So, wag agad matakot. Okay, pumunta sa cardiologist, pakita yung ECG, pag sinabihan ng reading masama, pakita nyo. Kasi, maliit lang naman ang chance, lalo na kung bata pa kayo, before 40 years old. Pero syempre, pakita mo muna. Pag sinabi ng cardiologist, okay, okay na. Number 12, na mo seryosong sakit. Ito na last, pero okay pala. Mataas ang kolesterol. Marami lang malapit sa akin, Dok, kolesterol ko 220. Paano na yan? Mamatay na ba ako? Ang uh, dami ko ginaing taba. O paano na? Actually, yung kolesterol, kahit 220, kahit 260, kahit 280. Si Dok Lisa, misa nga, 280 ang kolesterol nito. Uh, delikado siya. Seryoso. Pag hinayaan mo na mataas kolesterol mo, siguro for 5 years. For 10 years mataas. Pero kung mataas lang konti, ang cut-off 200 eh, ng cholesterol. Let's say 210, 230, 240, hindi naman ganun kadelikado. Bago magbara naman yan sa ugat mo, matagal. Pag kumain ka naman ng lechon ngayon, hindi naman bukas barado na eh. Usually, kailangan kumain ka ng lechon sa taon. ba? Diba? Araw-arawin mo. Uh, yung accumulation, walang exercise, kain na matataba o puro fast food. O puro bisyo, may high blood, di ginagamot. Tuloy, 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 bago lang magbabara. So kung kolesterol lang ang problem mo, medyo hindi ako worried. Okay. Hindi agad-agad na emergency. Mahahabol pa natin yan, mag-diet lang, tapos minsan gamot, minsan diet, maibababa. Hindi ako gano'n takot sa high cholesterol. Ginagamot din naman, pero matagal na panahon, years, ilang taon, bago magbabara. Mas takot tayo sa mataas na sugar. Pag mataas ang blood sugar nyo, diabetes yon gagamutin agad Ay, ayaw natin mataas yon Kasi ang konting taas ng blood sugar, masama na eh. Pwede mang komplikasyon. Mabilis sumira ng katawan ng sugar. Isa pang mabilis makasira, high blood. High blood, 160, 100. Blood pressure, hindi pwede hayaan. Mabilisan, ibababa natin. Pwede ka ma-stroke eh. High blood yun So, high blood, mabilis ang gamutan. Uh, blood sugar, mabilis ang gamutan. Potassium, deadly din yan. Pag bumaba ang potassium, mabilis. Pero ito yung mga cholesterol, eh, medyo okay lang yan. Itong ECG na mayroong mga ischemia kuno, eh, pacheck nyo muna sa cardiologist. Baka hindi naman. Okay? So, sana po, pag ito yung problem nyo, uh, para makasigurado, eh, para safe din tayo, para safe din ako, Uh, pacheck kayo isang beses sa doktor, isang beses lang naman. Usually, doon na sa espesyalista nitong no, problema nyo. Kung cardiologist ba, neurologist ba. So, pacheck kayo isang beses. Pag sinabi, walang problema, okay na yan. Ay, baka nervous lang ang problema natin. Okay? <clears throat> Meron mga, mga fake ads. Wala po tayo na-advertise. Ulitin ko, huwag maniwala. Ito lang ang page natin. Eh, oh. no? May verified check. Ah, alam nyo naman eh. Ang tinutulungan lang natin yung Birch Tree Advance, yung pang senior citizen na parang gatas yung pampalakas. Lahat ng iba po hindi tunay. Huwag tayo man, uh, maniniwala agad. God bless po. Ingat po palagi. <coughs> Sana nakatulong itong video. Ayan, yung oh, GERD. Oh. GERD yan eh. Kaya malapot. So yung GERD, <coughs> turuan ko kayo ng GERD. Ayan, oh. GERD yan. Eh. Siyempre, nagbibideo. Kailangan may energy, syempre minsan mag acid ka, mag-gird ka, yan nawala na. Inuman mo lang ng tubig, ganyan lang sikreto sa GERD. Salamat po, God bless.